ay patuloy tayo ngayon na mag-experience ng mga kaalaman na si Kristo lamang at sa kanyang grasya tayo'y makaramdam. Yung pansandaigdigang paghubog. Sa English pa ito ay global formation for humanity. The spiritual and the social aspect of our human existence. No? So, kagabi ay talagang maraming nag-react dahilan sa ito ay talagang mabigat. No? We only wake up one morning na gano'n na pala. No? Gano'n na pala itong planet Earth na ating kinabilangan. So, in fairness naman sa mga tao na may kaalaman. So, gumagawa sila ng paraan. Pero kung sa linya ng revelation ng Panginoong Hesus ay talagang magkaroon ng salungatan ang mga galaw ng plan of redemption ng langit at saka yung plan of restoration din ng sanlibutan. Kaya yung forma ng paghubog ng sanlibutan ay talaga honest to goodness naman ito, kapatid, na based on science of the earth. No? Kasi pagbasihan lang natin yung science of the world, the way humans formulate, react, and responds to present challenges, normal talaga na magkaroon ng ganitong solusyon. Diba? Basic siya, fundamental siya sa ating human intelligence. Pero ang divine intelligence, dahil siya ang creator, siya rin ang magbago, ay talagang ibinigay niya ng buong-buo ito. Dahil sa nga may great controversy, ay talagang hahadlangin ng kaaway na maghawakan natin yung blueprint ng ating creator na redeemer din siya ngayon sa atin. Di ba? So, natuklasan natin, nababasa natin, siyempre, gano'n naman yung sinabi ng Bible. No? And through His policy, He shall cause crops. So, yun ang river of life. No? Yung movement ng philosophy. So, pagdating natin dyan sa Daniel 11, sa last vision ng Ezekiel, so yan, movement of kings na yan. So how nations, each nations will react. Now, how this power na tinatawag nating little horn na mag-rule sa whole planet Earth. Actually, mga kapatid at mga kaibigan, when the Seventh-day Adventist Church was established, no, based on 1844, alam natin na yung 7 churches ng Revelation. By the way, mayroon tayong Tagalog series para sa whole book of Revelation. So, para madagdagan naman, no? Makita niyo, galing dito sa river, galing sa mount, pagdating sa river, tapos puntahan natin ang Revelation, ay lalong lilinaw ng lilinaw yung movement ng the great controversy, at lalong lilinaw na yung Panginoon natin at ang grasya niya ay siyang mangingibabaw sa lahat na gustong hawakan ang pangako ng Panginoon. So that's simple as it is, my beloved friends. Kaya yung 1844, 1863, dito na yung time, di ba? Yung Philadelphia, no? Ito lang din ang church, no? At the very early stage ay talagang walang pronouncement ang Panginoon na kasi ang Philadelphia na church ay walang question, no? Walang comments ang Panginoon sa Philadelphia na yan. So much so na na-establish nga ang Seventh-day Adventist Church, doon agad kumilos, no, ang kanyang papel na bringing redemption, kaya kasama na doon yung health. Kaya at the very start, as the movement of the last church, from its inception, no, to the movement of time, alam natin na nagkaroon tayo ng mga tinatawag nating sanitariums, health presentations, para tulungan ang buong sanlibutan. Sa mga sakit, wala pa nga na-discovery na ang sigarilyo ay makakanser, ang Adventist na ang nangunguna sa buong mundo. The only church that proclaimed that nicotine can cause cancer.
that cigarette smoking can cause cancer. So, isipin nyo, yung panahon na yan, na sinulat yan, dineclare ng Adventist Church, ang nicotine ay ginamit pa na panggamot sa field of medicine. Ginamit pa ng yung mga luma pa ng panahon na yun, yung nicotine, kapatid. Parang ginawa anesthesia nila. So at the same time, during those years, no, kaya na-build yung itong identity ng Adventist na serving the people. So nandoon na yung essence ng common good actually. No? Nandoon na yung service to humanity. Hindi naman tinawag ang simbahan para sa makasarili niyang papel na pangsarili lang niya. Tinawag ang iglesia para sa Pansandaigdigang proklamasyon. Di ba? Pansandaigdigang for the whole world. For the whole world, kapatid. So nandoon na, life na talaga yan. Life, kaya yung 5 wise virgins, ay sila yung naging yet a remnant that remains in the truth, na hindi sila bumitiw sa buhay, na hindi sila, ibig sabihin na gumagawa ng kabutihan dahil prinogram sila, parang computer ba, prinogram. No! Even before, kahit wala pa yung implementation ng fulfillment ng Daniel 8:25, take note, before sa Daniel 8:25, the church with the help as the right hand of the gospel, tapos nandoon na yung mga humanitarian services, we go to Africa, we go to from the America, go to the Philippines, reach out ng mga communities, doing education sa mga hinterlands, kaya mayroong sulats, no? Na mga voluntaryong mga missionaries. So, feeling, no? Para punuin na ang sanlibutan ng mga mensahe upang makita na ang Panginoon ay darating. Ang Panginoon ay pag-ibig. Ang pag-ibig ang Panginoon. Hindi tayo nag-exist para ang ating existence ay puntahan ang mga tao para ipaabot sa kanila na gaganda pa ang mundo. Gaganda pa ang mundo. Hindi tayo, we are not called to that. Kasi kinawag tayo dahil nga ang pinaka-urgent primary na accountability natin is yung third angel's message. So that must be clear. The radical reconnection clearly states, kasi may mag-react daw na ganon. Kaya nga, we provide you the fundamental informations of truth na yung movement talaga na sinabi ni Kristo na He shall cause craft to prosper in His hand. Huwag na tayong magkaroon ng denial stage na ang Sabbathista hindi siya napasukan, hindi tumanggap yung ibang mga pastor, na hindi pumasok yung mga spiritualism, hindi pumasok yung forma ng prayer, na hindi biblical yung prayer format. Na huwag tanggalin natin sa ating mga puso't isipan yan. Kasi parang we do disrespect Christ's statements, na parang hindi natin tinanggap ang statement ni Kristo mismo. So maging antikristo tayo sa ganyang mga karamdaman, kapatid. Kasi when Christ said that He shall plant His tabernacle between the seas of the glorious holy mountain, talagang itayo talaga niya dyan. Pag itayo, ibig sabihin, talagang makita at mayroon siyang may success rate din siya. No? Kasi nakatayo eh. Kung hindi nakatayo yan, wala siyang success rate dyan. So kung nakatayo eh, sinabi nga din sa Matthew 24:15, when you shall see the abomination, desolation, spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place. So talagang tatayo siya, ha? Mga kapatid, no? Ng mga Seventh-day Adventist. Dapat malinaw sa ating pananaw yan kasi ang River Mountain Island, ipinakita ng Panginoon ang buong-buo na dynamics ng ating generation. Kaya nga ang mensahe ito ng River Mountain ay hindi lang sa membro, pati sa lahat. Ma-leader, ma-director, ma-presidente, ma-pastor, ma-theologians, ay ang Bible para sa ating lahat. Tayo lamang dito ay talagang binasa lang din natin. So itong pansandaigdigan na paghubog sa mga ito, makikita natin
yung issues ng ganito na spiritual, social formations, ano yung bearing niya? Ano yung papel niya? No? Ano yung dynamics niya na napaloob ito sa tinatawag nating great controversy? Di ba? Napaloob ito sa great controversy, kapatid. So alam naman natin na ang great controversy, dalawa lang ang subject dyan. Lucifer rebelling, going against his creator. Tapos sa kanya, ang kanyang pinakasintido ng kanyang struggle, ang kanyang pakipagira, ang kanyang pinakaano talaga na I will ascend my throne above the stars of God, and I will be like the Most High. So gagayahin niya, kapatid. So in other words, yung ginawa ng Adventist, the start of its inception as a church, tinawag tayo sa 1844, naging 1863 yung formal establishment, ay nandoon din yung gaya. Kaya nga, sa ayaw natin sa gusto, ang 28 fundamental belief ng Seventh-day Adventist ay ginaya na rin yan. It's totally been duplicated in some aspects ng ating faith. No? Kaya puntahan mo, kukumplito na yan sila ng mga documentary. Mababasa mo na yan. Kasi matagal na nilang, kasi yun naman ang kailangan practical din na i-reach out nila tayo at saka maging bahagi, maging integrated, assimilated tayo sa movement ng 1,000 years of Christ's righteousness. Take note, 1,000 years of Christ's righteousness here on earth. Simple as it is. Di ba? So, aalis tayo sa stage of denial kasi hindi tayo makamove forward. Kasi we have to pass through this stage. Kailangan daanan natin ang stage na to. Okay ba? Gaya ng sinabi ni Elder Ted Wilson na talagang stay away. Stay away kasi yan ang talagang madadaanan natin. Layo ka doon sa mga mystical forms of prayer. O, tingnan mo sa internet yan, meron din yan, mga Zuzu prayer, may mga conservative Baptist, mga Protestant, talagang isinentabi nila yung mga spiritual formation na ganyan, kapatid. Okay? So, ang tanong natin, kasi lahat naman tayo ngayon na naka-online nanonood, na hopefully hindi kayo just simply to drop by, but to listen the whole time. Kasi very critical, very important issues ito. Maliban na lang kung alam nyo na yung ating pinag-usapan dito. Mahirap yung hindi mo pa alam, tapos iwanan mo, ay nakakatakot yun, no? Nakakatakot. Kaya dito, sa great controversy na yan, na nagsimula sa langit, at dito ngayon nakatutok si Satanas, great controversy. In other words, malaking katunggalian. In English, war, no? Gira ito, no? Galing sa langit, tapos nandito na sa planet Earth. So sa atin ngayon, ilang years na ito? Ilang taon na kayo itong gira na ito? Sa tingin nyo? How long has been this war? Sa tingin nyo, kapatid? Gaano na ba katagal ang girang ito? Mayroon daw prescription time ang Panginoon sa gira? Definitely. Kasi work of God, yung work of God, no? Mapag-aralan natin pagdating sa Revelation, dalawa lang yan, work of God, creation and redemption. So, in both work of God, itinuro ng Panginoon ni Kristo yung rest. Nandoon talaga yung rest principle niya. So, dapat maintindihan natin yan. So, how long has been this war? So, alam na natin yon na 6,000 years because on the 7th, we will be there in heaven to complete the cycle of the work of redemption. Okay? So, how long has been this war? Matagal na. So, sa tagal ng girang ito, at ating nang nakita ang historical narrative nito, at dito rin natin maintindihan sa ating generation. No? Ano yung lessons natin na na-learn sa gera ng great controversy? Kaya, dapat ito natin makikita, kapatid, ha? No? Gaya sa atin dito, kay Sister Eunice Alquizar, Neptali Nistoli, Alvin Aguirre, no? Sir Alvin Rickville, Nining Alquizar, Regina Rena, Jean, Kaway May, Ayolor Kakam, John Alquizar, Dayo Agagon, Pastor John Sarabusing. Welcome, Pastor John Sarabusing. Si Pastor John ay national evangelist ng Philippine Bible Apostolic Holiness Church. So si Sir Elias Maladhay ng Makati, si Ma'am Alice Benko, kay Arian Lacheca,
Jenalyn Rondena Salceda, Lelebet Chavez na nasa Australia, kay Sir Harold Caballero na nasa Ilocos ngayon, and your family, regards to Jeanette, Glenn Faberial, Ariel Ocfenia, diyan sa Kawayan, Isabela, Esther Frasconeri, kay Nening Salazar, Rosemary Adlaon, Sol P. Tulingin, Rhoda Campolo, Sammy Pastores, Janice Idrada, Nedet Evangeliste, and Roberto Gonzalez. So dito, at least tayong lahat ngayon, kailangan malinaw sa atin ito. Tanungin natin ngayon ang ating mga sarili. What is now the phase of the war? Kasi 6,000 years na. So sa gira kaya, halimbawa, mag-gira ang Pilipinas sa isang protracted war. Hindi kaya mag-change ng tactic o mag-change sila ng operational mode? No? As time progresses, siyempre mayroong changing of position, changing of approach yan, kapatid. Sa tagal pa naman ng gira. Kaya nga, pag itanong natin ngayon, what is now the phase of the war? Ano kaya yung itsura ng gira ngayon na ating na pabilangan ngayon? Ayun. What is now the phase of the war? Another question is, kung nakita natin ang mukha ng gera, what is now the movement of the war? Ano itong movement ng gera ngayon? So kung gira ang pag-usapan, ano kaya ang kilos ngayon ng kaaway? See? So alam na natin na si Kristo sa river, sinabi na niya yun, no? Yung little horn, di ba? Yung phase of the war, yung struggle between two, na mga contingents dito, kapatid. So pag-isipan natin, what is now the movement of the war? So basic, makikita agad natin kung paano na at ano na ang realization ng bawat kampo. Bawat kampo. Kaya nga, blessed tayo kasi may Biblia na nag-describe ng movement of the war. Maganda. Hindi nagkulang ang langit. From the very start, sinabi na niya doon sa Garden of Eden, di ba? Mayroon tayong ibang episode, yung Genesis 3:15, ang ganda niyan. No? One verse and covers the whole Bible. One verse, Genesis 3:15, covers the river, the mount, and the island. The river and the mount and the island stands with Genesis 3:15. Ang ganda niya, kapatid. So dito natin makikita na may sinabi si Sister White. Sinabi niya sa Great Controversy, page 41, in vain were Satan's effort to destroy the Church of Christ by violence. Ibig sabihin, nang sinulat ito ni Ellen G. White, with the inspiration ng Panginoon, na in vain, talo si Satanas o failure si Satanas sa kanyang effort sa pag-destroy ng iglesia by violence. Kasi ang iniisip ng karamihan ngayon hinihintay ko yung violenting paghabol sa akin, violenting paghabol sa mga Adventist. Ganun ang konsepto ba? Mga violenti, wala kang choice. Pero sinabi on the same book, the same chapter, sinabi din yan, page 43, the great adversary now. So, alamin natin yung face ng gira ngayon. So, hindi tayo makalam kung wala naman writings ni Ellen G. White at saka yung Bible. Di ba? Kasi sinabihan tayo, and through his policy, he shall cause craft to prosper in his end. No? Craftiness ba? The intelligence to modify, the intelligence, the craftiness to change. Di ba? Yan tawag niyan. The great adversary now endeavored to gain by artifice what he had failed to secure by force. So sinisikap niya na ganansyado siya by artifice, yung isang craftiness ang ibig sabihin niya, the intelligence. Kaya nga sinabi talaga ni Ellen G. White na yung sealing, pagsilyo ba, settling into the truth both intellectually. Kasi ang approach ni Satanas dito, intellectual ang dating niya. Intellectual, he goes into the mind and the philosophy. What he had failed to secure by force. Persecution ceased. Kayo na lang bahala kung paano ang meaning niyan. And in its stead, substitution niya, were substituted the dangerous allurement of temporal prosperity and worldly honor. Grabe, Substituted. So marami nang nakaranas nito, yung substitution ng dangerous allurement of temporal prosperity. Maraming nabiktima ito, whole world. Hindi lang ang Pilipinas,
kahit saang bansa, walang sinasanto itong temporal allurement of temporal prosperity and worldly honor. Gandang statement ito, kapatid. Kaya nga, we are so blessed, no, na ang humanity binigyan talaga ng 10 Commandments ng Panginoon. Tapos, sa Maranatha, sinabi ni Ellen G. White, persecution in its varied forms, you see, is the development of a principle which will exist as long as Satan exists. Anong sinabi ni Ellen G. White? Persecution in its varied forms is the development of a principle. Bakit hindi kaya nabasa ito ng mga reform at mga offshoots na palagi nilang inanong persecution ng mga Jesuits daw, ng mga Illuminati? Persecution in its varied forms is the development of a principle which will exist as long as Satan exists, and Christianity has vital power in seeking to separate him from God by alluring temptations. Alluring temptations. So, ina-allure ka. So, there is the element, there is the essence of alluring. Nakakabighani. Hindi yung vaccine. Hindi yung vaccine na ipilit daw. Ipilit para magkaroon ka ng 666. Alluring ba yan? Kapatid? When these do not succeed, then a compelling power is employed to force the conscience. So dito natin makikita, kapatid, na ang Daniel 8:25, and through his fallacy, he shall cause craft to prosper in his hand. And he shall magnify himself in his heart. And by peace, that's kingdoms. No? But in 1888, by prosperity shall destroy many. So itong prosperity movement, kapatid, ay ito talaga yung powerful. Kaya nga nagkaroon tayo ng tulong-tulungan, yung sa New Age philosophy pa, yung cooperative spirit, unity, no? Kailangan, kaya nga ang lahat ng mga churches, dito naman sa Revelation 14, sinabi naman dito na, ang mga 144,000, ito sila, these are they which were not defiled with women. By the way, Revelation chapter 14 ito, nasa gitna ito ng 1 to 22 na book of Revelations. This is the only time ginamit in plural form. In plural form yan. Bakit sa 14? Kasi sa 13, nandoon na yung union of church and state. Nandoon na yung restored papacy, di ba? Ayan na naman yan, ating ano. But which were not defiled with women. Grabe, no? Defiled with women. So yun lang palang trabaho ng kaway. Defiling lang ang kanyang gagawin. Pero ano ibig sabihin ng women? Woman is a church. Pero dahil sa ating generation, sa closing movement, ay ecumenical na siya, kapatid. Ecumenical na siya. Kaya nga dito, ang women's attack, makikita natin, to defile every true Adventist. So, policy or promotion, no? Sandali, mahina yun. Policy or promotion, no? Or development that fornicates. Kaya yun naman ang kasimple lang na gagawin, no? Na papasok lang sa tinatawag. Kasi closely affiliated tayo. Kasi yung affinity as a religious denomination, God, mga God yan, kapatid. So ang pinakasentro lang talaga ng kaaway, yung bala niya ay nakatutok lang talaga sa isang bala lang ang focus niya. So sa great controversy, yung phase of the war at saka yung movement of the war, we must settle on one important fundamental truth na ang tutok talaga niya, kapatid, kasi sinabi kasi ng Panginoon na you are a chosen generation, a royal priesthood, and holy nation, and a peculiar people. So yung statement na yan ay ayaw ni Satanas yan. Kaya kailangan yung peculiarity mo, kailangan mawala yung peculiarity mo. Kailangan kanyang i-defile. Kailangan kanyang i-fornicate. Kaya yun nga sinasabi, paano ba natupad itong because He made all nations drink of the wine? Ito yung sinabi ni Pastor Sarabusi, yung tanong niya,
Ano bang ibig sabihin yan? All nations drink of the wine. Kung sandilo na, di na ma-apply dito sa mga Muslim mo. So, di na lang eye-opener sa atuwa karon. Nga kana di ang all nations drink, kanang policy nga common good, nga atong gitun-an kagabi. Nga gitake yun siya, drink the wine, no, gidawat yun sa tanan. So, ang calling nga, be separate, come out, pero ang panawagan sa kalibutan, be one, Christian unity, and be a part. And be a part of the movement. So, mao ni siya ang atong pinaka face of the war, humanitarian bang issues ba nga? So, it talks about you and me, my friend. On this planet Earth, nga mo, naapay 1,000 years of Christ's righteousness. Muna nag-iunaw sa ka-author, when the fashion of the world becomes the fashion of the church, that's spiritualism. When the fashion of the church becomes the fashion of the world, and that's defiling, my friend. So when the passion of the world becomes the passion of the church, yung passion ba yung the heart to serve, the heart to reach the people, ano ba? No, nga, dili na nimo mag-feel bitaw ang time, nga giingon ni Solomon nga there is always a season for everything, a time to plant and a time not to plant. A season, but there is always a season because this is a plan of redemption. There is always a time corresponded to it. So when the passion of the church becomes the fashion of the world, ganda nito kapatid. Kasi parehas na eh. Parehas na ang kanilang concern. Parehas na. The passion of the church becomes the passion of the world. Ano ba? When the program of the world becomes the program of the church. When the program of the church becomes the program of the world. Sa ganitong mga reality, somebody owns it. Kasi si Kristo hindi Hindi ang kanyang blueprint ang Biblia yung nagsabi ng ganito eh. Kasi we are in the world but not of the world, di ba? So dito natin maintindihan na sa ating generation, just recently sa week of prayer for Christian unities, the 2014, just few years back, na ngayon nga sila, unusual kindness, ipakita na natin 2020 yung unusual kindness. So parang nagkaroon ng ang mga relihiyon na kita tayo kasi kung si Kristo ba eh. Kaya nga, has Christ been divided? Ito yung sa 2014 ito. Kaya ang intercessory prayer, pag sabi ng leader, magsalita siya, tapos ang congregation, sasagot naman agad. Yung 8 Millennial Development Goal. Sa 8 Millennial Development Goal, kapatid, doon natin makikita na the church and the world is having the same movement. And this is now the movement of the war, my friend. Tingnan mo, nasabi ng leader, we pray for those striving for equal dignity and rights of men and women. Sasagot naman ako, and in your love. Sabi naman, we pray for young who are sick and those who sick to improve child health. Yun ang 8 Millennial Development Goal. Yun ang ginagawa ngayon sa church. Di ba? Yun ang ginagawa sa church. We pray for those combat age. We pray, ganun sila kapatid. We pray for those practice. So nakikita na natin kapatid. So yung statement dito ni Sister White ay mabigat ito ngayon. Patriarchs and Prophets and Kings, 184 paragraph 2. Kailangan natin intindihin ito ng masinsinan. And with the help of the Holy Spirit, He's going to empower us to understand. Shall we bow our heads for prayer? Great God, loving Father, in the throne of grace, we would like to submit our minds, our heart, as we embrace this reality of our time. Tulungan niyo kami, Panginoon. Tulungan mo kami, Lord Jesus Christ. Intervene in our behalf in that most holy place in the remaining seconds of your intercessory work. And Lord Holy Spirit, empower us to understand Christ's closing prescription so we can meet Him at the clouds of heaven. In Christ's name we pray. Amen. Sinabi ni White, thus the world will become mine. Sinabi ni Satanas, kiniklaim niya na. Anong basis nito man? I will be the ruler of the earth, the prince of the world. I will so control the minds under my power that God's Sabbath shall be a special object of contempt. A sign
Kaya nga dito, maraming mga Adventist sa Millennial Development Goal number 1 ay hindi na makasimba kasi nandun nakapila sa landmark. Grabe. Grabe kapatid. Dahil sa prosperity na mga program, na mga scam kapatid. Grabe. Grabe talaga. Buong mga simbahan. Grabe na ang kanilang feeling. Grabe na kapatid. I will make the observance of the Sabbath day a sign of disloyalty to the authorities of the earth. Ito ang gagawin nila. No? Kasi tapos na yung kanilang, tapos patuloy pa rin. Lalo na ngayon, category 5 ang Amerika. Problema pa sa racial problem nila doon sa Amerika. Problema pa sa COVID. Problema pa ngayon sa category 5 na typhoon. So makikita natin dito na ang issue ng tao, 80% in poverty for fear of wanting food and clothing, they will join the world in transgressing God's law. Kaya nakikita natin kapatid, pinoclaim talaga ito ni Ellen G. White. The earth will be wholly under my dominion. Grabe. They will join the world. So ibig sabihin, mga anak ng Diyos yan, pumunta doon sa bakod ng mundo. Kaya ito, ang loyalty is the issue right now. Loyalty. Are we really loyal to Christ? Kasi yun lang pinaka-object ngayon eh. Yung faith natin, makikitaan tayo kung talaga bang faithful tayo sa Panginoon. Loyal tayo at all given time, my beloved friends. Kaya magandang katanungan ito sa atin. No? Kung ang ating bang karakter na minold. Kaya ano ba yung karakter na na-mold natin ngayon? 457 years of the church teachings. Ano naman itong pandaigdigang paghubog sa espiritual at sosyal? No? Na talagang pagtitingnan natin ito, pag walang blueprint ni Jesus Christ, napakagandang programa. Kasi para sa kabutihan ng buong sanlibutan for the common good. Pero may sinabi sa Matthew 6, no man can serve two masters, for either he will hate one or love the other. So we have to choose. Kaya nga itong word na inculturation, no? Inculturation. Actually, ang tawag na inculturation is a way of life. Kung way of life mo na yan, karakter mo na yon. Please, now take note of this concept. As human as we are. Pag sinabing karakter, makikita natin kapatid yan, way of life natin yon. Pero ang way of life natin ay being molded by the concept that we possess. So yan kapatid, let us be clear dito na no man can serve two masters. For either he will hate one or love the other. Sinabi ngayon ni Ellen G. White, it's a great controversy. Satan himself, sa ginawa niya, Satan himself is converted. Look! Na-converte si Satanas sa ginawa niya. Satan himself is converted after the modern order of things. Grabe na insight ito na binigay ni Kristo kang Ellen G. White. Bakit? May basis naman si Ellen G. White. Anong basis naman ni Ellen G. White? Siyempre, yung nangyari ngayon sa mundo, siyempre, nakasulat na yan sa Daniel 8, no? Yung kanyang policy. Kasi yun ang letterword na magbalot sa buong sanlibutan. So in other words, Satan himself is converted after the modern order of things. Ano pala yung modern order of things? Common good. He will appear in the character of an angel of light. Paano yung conspiracy theory na mga sinasabi dyan, mga posting sa Facebook, na yan, na ito na naman, ito, may mga doktor naman nagsabi, dami niyan, grabe. Parang hindi tinanggalan nila ng isip si Satanas na pwedeng gumawa ng mga ganyang mga diversionary tactics. No? Through the agency of spiritualism, miracles will be wrought. The sick will be healed. Inan mo yan? Mga art of healing, spiritualism, gagaling, mga maraming testimony nga eh. And many undeniable wonders will be performed. Undeniable wonders ba? So makikita mo, maraming mga testimony nga dyan eh. Kasi nabubuhay sila sa mga testimony. And as the spirits will profess faith in the Bible. Look, hindi pala totoo yung kukunin nila ang Biblia. Kasi bakit sinabi nila yung dyan? As the spirits will profess faith in the Bible. Dalawa ito.
and manifest respect for the institutions of the church. Their work will be accepted as a manifestation of divine power. Sa statement na ito, saan natin mababasa na isahin na lang ang relihiyon? Na sinabi ng White, they will manifest respect for the institutions of the church. Wala ba silang problema kung ilang daan kayong bautismuhan dyan? Wala siyang problema, Satanas sa problema na yan. Alam naman niya na butas yan eh. Alam naman, common sense naman yan kay Satanas eh. Common sense sa kanya ba? He's not afraid ng mamautismo ang mga simbahan. Sila nga namimigay ng Bible. As the spirits will profess faith in the Bible and manifest respect for the institutions of the church, sino sabi respetuhan nila? Kaya nga, be a good Adventist, be a good Saksinuba, be a good and let us come together. And let us come together in Christ. Diba? Kaya 1,000-year Christ righteousness man. Kaya in this last page of the story of redemption, in this last page, my friend, the final issue is between the blueprint of the Creator, okay, the blueprint of the Creator in the Bible, or the plan of man in the manifest and the books of the United Nations. Saan natin dito, kapatid? The final issue, nasa last page na tayo, sa last chapter of the story of redemption. Wala na wala nang kasunod yan eh. Blueprint of the Creator in the Bible or the plan of man. Kaya sinabi talaga ni Sister White sa Maranatha, many of the prophecies are about to be fulfilled in quick succession. Every element of power is about to be set to work. Past history will be repeated. All controversies will be arose to new life. Pag sinabing past history, ang isip agad nila, brutalities. Kalimutan na natin yung history ng unang pagkahulog ng tao, si Adan at si Eva, kung paano siya dinestroy ni Lucifer. Kaya nga, arose to new life and peril will beset God's people on every side. Pag sinabing pa ito, tingnan mo ang history sa Bible. Hindi kayo pupunta ka doon agad sa history ng sanlibutan. Intensity is taking hold of the human family. Bigat. Intensity is taking hold of the human family. It is permeating everything upon the earth. Grabe. Lahat. Permeate ba? Parang maghulog ka ng tubig sa isang lupa, mag-permeate siya, nagbabasa lahat. Grabe na statement ito. Saan kaya ito ang fulfillment? Of course, sa ating generation, nakikita na natin, all nations. Kaya may sinabi nga in the same book, Maranatha, study Revelation in connection with Daniel. So hindi talaga pwede na mag-revelation tayo na hindi natin makikita yung connection doon sa Daniel. Saan lang ang connection nila? Sa river, Olay at Hiddekel. Kasi ito lang ang si Kristo na nag-deliver ng message na physical niyang in-engage. Physical ba? Siya talaga ang nag-deliver. Kaya minsan, ang isip lang nila ito, Daniel 7, he changed to Daniel kay Daniel. Hindi Study Revelation in connection with Daniel, for history will be repeated. Ano ibig sabihin doon? Saan nakaloob ito? We, with all our religious advantages, ought to know far more today than we do know now. May isang statement. Alam mo, may libro na napublish ito ng 1991. Pero the year after, nawala ito sa publication. But I have still this book in my hand. No? The Keys of This Blood. In 1992, 93, 94, this is the most quoted books. The most quoted book by all Adventist scholars and theologians. Andrews University, Southern Seminary, kung saan-saan ang mga pastor sa buong mundo. Bakit ito nawala sa publication? Because it was unprecedented. Kasi ang author niyan, si Malachi Martin, is a priest, no? Is a Jesuit priest. He was simply revealing and detailing the movement of social dynamism. Kasi the Case of This Blood, ang subtitle niyan, The Struggle for World Dominion between Pope John Paul II
Michael Gorbachev, and the capitalist West. So America, Russia, and Pope John Paul II. And during this time, ang sa Amerika dito ay si Ronald Reagan. So malaki ang papel. Sa pagbinasa mo ang libro na ito, sabi niya, the competition is all out. Quote and unquote, sa libro ni Malakay Martin, the case of page 15. Now that it has started, 1991 ito, there is no way it can be reversed or called off. No holds are barred. Walang nakatago ito. Because once the competition has been decided, the world and all, ang mundo at ang lahat, and all that's in it, na nandoon sa mundo nito, our way of life. Grabe, no? Our way of life. As individuals, as citizens of the nations, our families, our jobs, our trade, and commerce, and money, our educational systems, and our religions, and our cultures, even the badges of our nation's identity, which most of us have always taken for granted, all will have been powerfully and radically altered forever. No one can be exempted from its effects. No sector of our lives will remain untouched. This is a social science book written by Malakay Martin. Pag binasa mo, makapal yan ka. If you want to borrow, I have still in my hand this book, my friend. And this is a Catholic book. Catholic. Nawala yan, kapatid, kasi nang kinokya ng mga Adventist ministers, ay parang tinayo nito ang Second Vatican Council. Tinayo nito ang Second Vatican Council. No? Kaya nga, binura yan, kapatid, the case of this blood. Kaya sabi talaga ng My Life 77, paragraph 3, Christ did not for an instant seek to purchase peace by a betrayal of sacred trust. Ano ang pinaka-focal point nila? Sinabi ni Kristo, ha? Sinabi ni Kristo, lahat ng movement ng mundo, ng nila, ng letter Lord, piniscribe na ni Kristo. So wag na kayong magtaka. Bakit na isulat? By peace shall destroy many. Kaya sinabi nila, peace could not be made by a compromise of principle. Ganda. The same book, sabi niya dito, it would be surrendering. Parang sinurrender natin the peace of Christ in order to make peace or fraternize with the world. Mabigat, you know. Kaya nga, there is always a season for everything. A time to plant and a time not to plant. Grabe. The sacrifice is too costly to be made by the children of God to make peace with the world by giving up the principles of truth. Then let the followers of Christ settle it in their minds that we will never compromise truth, never yield. Huwag nyo talagang isurrender one iota of principle. Kahit tutiting na prinsipyo, kapatid. Tutiting. Iota of principle. Ang iota sa dictionary, tingnan mo yan. Napakatututing. For the favor of the world. Siyempre, hinihiling sa atin yan na makig-coordinate tayo, makig-cooperate. Siyempre, hindi marating ang pupuntahan kung hindi talaga sama-sama. Let them hold to the peace. So you proclaim the peace of Christ that He is coming. Jesus prayed that His followers might be one. But we are not to sacrifice the truth in order to secure this union, for we are to be sanctified through the truth. Here is the foundation of all true faith. Ito na ang foundation ng all true peace, ang tunay na kapayapaan. Wisdom, human wisdom, would change all this, pronouncing this basis too narrow. So dito natin maintindihan na sinabi dito, men would try to effect unity. Grabe, napaka-advanced ni Wendy White. 1892 niya sinulat, April 12. Mga tao daw would try to effect unity through concession to popular opinion. Ano yun? Mukonsid ka ba? Kasi
Lahat naman ng reliyon, nagkaisa na eh. Baptist, Buddhist, Shintoist, nagkaisa na. Tingnan mo ang last meeting sa Korea. Tingnan mo yung nakaraan lang last year. Through compromise with the world, a sacrifice of vital godliness. But truth is God's basis for the unity of His people. Truth, kapatid. Yun ang basis for the unity of His people. Pero ang mundo, iba, kapatid. Tingnan mo lang, gaano lang kasimple yung twisting of truth. Tingnan mo yan. Sa Panginoon, tingnan nyo kung saan tayo nakahawak ngayon. Truth is the basis of unity, or unity is the basis of truth. Maraming hindi nakakuha nito, kapatid. Marami talaga. Truth is the basis of unity. Unity is the basis of truth. Saan kaya sa tingin nyo dito, kapatid? Ha? Grabe. Sinabi ni Kristo dyan, ni Sister White, truth is the basis for the unity of His people. Hindi yung unity is the basis of truth. Pero anong ginawa? Ang dulo, linagay sa unahan, ang unahan linagay sa dulo, in-exchange lang nila, and it appears to be the right one. Oh my beloved friends, ladies and gentlemen, grabe, ito nga ito. Ibigay ko sa iyo ang kwento nito, kapatid ba, na napakahirap. Yung barko ba, pag nasa tabi tabi na siya, mag-anchor na siya, makita mo yung mga bitag dyan, mga bitag. Kita mo bitag niya, kapatid, yung mga net nila. Pero pagdating sa dagat, sa gitna ng dagat, hindi mo nakita yung nakalitaw na lang na nag-iisang nag-surround sa dagat. So, nanguhuli ito ng isda. Alam mo yung isda? SDA, isda. Nanguhuli siya. So, gumagamit sila ng Deepsea powerlight. Alam mo, high-tech sila pangisda ngayon ang mga barko, mga lansa. Pag nandyan yung Deepsea powerlight, lalapit ang mga isda, push button lang, aangat na yung net nila. So, huli ang mga isda, kapatid. Pero, ang mga isda, kahit maliit yan, nakahalata na rin sila. Pag may ilaw at may nakita silang wire ba, yung wire na itim, minsan yellow ang ginagamit na wire. Pag nakakita sila ng wire, ayaw na nilang pumunta sa liwanag. Talagang huhulihin sila, kapatid. So, kunti na lang din ang makuha ng mga mangingisda. So, ang ginawa naman nila ngayon, mga kapatid, ang tao, nag-imbento ng the new invincible power light. Parang thermometer. Walang wire, kapatid. Lumulutang siya sa dagat, sa napakalakas na liwanag. Walang wire na nakikita. Ay, according to the science of fishing, case bluefin tunas, the bluefin has proved to be no match for a high-tech fishing industry. High-tech, kapatid, hindi talaga makikita. Paano makikita yung art of deception, kapatid, when it is being given, provided, in principle? Masama ba? Kaya nga hindi masama eh. Good yan eh, good. Good ba? Mabuti yan. So paano ma-identify yan, kapatid? Nang lumulutang yung invincible power light, it's the light. Walang connection. Kaya marami sa mga Adventist, minsan pag hindi nakasimula sa una, pagdating sa ano bang, hindi ko nakita ang connection na. Kaya nga, kayo na bagong nanood, you have to go back to the first topic para maintindihan ninyo yung topic na ito. Kasi si Kristo ang nag-arrange, hindi naman ako, kapatid. Pero ako, just to help you, na you view the first series of the presentation. Kaya ngayong gabi, mayroon tayong dapat intindihin. Sa simula pa lang ng ating pag-aaral, pinag-usapan na natin ang gera. Napag-aralan natin noon na tatlo lang ang prinsipyo ng gera. Know your enemy, know your ally, di ba? Ano yon? Know your enemy, know your ally, and know yourself. Pero ngayon, kapatid, dapat nating intindihin, the most critical time in a war, kung great controversy ito ngayon,
What makes great controversy great? And what makes this war critical? The most critical time in a war, when you cannot identify your enemy. Di mo na ma-identify kasi minumulat ka sa conspiracy theory na hindi mo na nakikita na sinabi ng Panginoon na ang through His policy, hindi mo na nakikita, naramdaman na He is transformed as an angel of light. Hindi mo na ma-connect yung kanyang, pag sinabi na, I will be like the Most High. That Christ-like din ang kanyang dating. That's a very crucial principle. When the enemy appears to be your friend, that's a critical time, my friend. Napakadelikado niya. Kung ang kaaway mo, nakikita mo siya na kaibigan mo. When the persecutor becomes your benefactor, that's critical time. Naging benefactor na siya ngayon. Yung inakala mo na ipipersecute ka, yun pala, tanggap na ang lahat ng mga benefits na binigay sa iyo. The end of the day, you are defiled and fornicated. So my beloved friends, ladies and gentlemen, sinabi ng Special Testimony Series A9, paragraph 22, September 24, 1897, Testimonies to Ministers and Gospel Workers, 365, na sinasabi na, through His subtlety, yung pinakapino na hindi mo mamalayan, He gives to His soul-destroying errors. Grabe. He gives. Binigyan niya yung kanyang soul-destroying errors, yung mga kamalian, the appearance of truth. Wow! Titindig ako, kapatid, kasi iinom ako nito. Idumin ko ito, kapatid. Hindi ako nagsabing sulat yan. Kaya nga, special testimony ni Ellen G. Grabe talaga ito. Grabe. No? Through, sa mga paraan, sa isang malinglangin, Tagalog yan, ha? He gives to His soul-destroying errors. Soul-destroying ba? Kasi hindi naman siya physical destroying errors. Kasi yun ang pwede natin i-apply. Physical brutalities. Soul-destroying errors. Kaya sinabi ni Jesus, huwag kang matakot na papatay sa iyong katawan. Katakutan mo ang papatay sa iyong kaluluwa. Both your body and soul in hell. Soul-destroying errors, the appearance of truth. Grabe. Herein is their power to deceive. Tira mo yan. Volume 2, MCP. No? Mind, Character, and Personality. 699, paragraph 3. It is because they are a counterfeit of the truth. Grabe. Sa lahat ng topic, ito talaga ang pinaka-importante, kapatid. Grabe. Herein is their power to deceive. It is because they are a counterfeit of the truth that spiritualism, theosophy, and the like deceptions gain such power over the minds of men. Minds of men, kapatid. Wala kang masasabi na i-inject ang vaccine, ang yan, distraction na yan, ang deception na yan. Hindi yan deception, kapatid. Bigat ito, kapatid. Herein is the masterly working of Satan. He pretends to be the savior of man. Siyempre, ang issue, challenging ito na problema ng parameter. So ito ang solusyon. The benefactor of the human race. Bigat yan. Kasi pag benefactor siya ng human race, so lahat talaga ng pangangailangan ng human race, siya ang binibigay. Benefactor siya. And thus, he more readily lures his victims to destruction. Bigat. Kaya walang distraction kung walang lurement na ma-deceive ka, kapatid. Ang ganda nito ng mga statement, kapatid. Napakaganda. Benefactor of the human race pala.
So pag nakakita ka na ang lahat ngayon ay ganyan na ang movement dynamics, ay tama pala ang counsel na your place is in the wilderness. Tama yung instruction ni Kristo na pag nakita mo na ito, flee into the mountain. So there is an instruction sa ating kapatid. Flee into the mountains. Kasi tatlo lang ang sasalubong sa langit eh. According to the whole book of the Spirit of Prophecy. Tatlo lang ang pinanggalingan ng mga redeemed. Sementeryo, prisuhan, bundok. Wala ng prisuhan eh kasi universal death din, walang prisuhan eh. So ano pang sinasabi dito kapatid? Benefactor of the human race. Grabe. Kaya the most dangerous moment in a war, when the enemy impersonate you. Grabe. Kasi siyempre ginagawa na natin ang mga health, ginagawa na natin ang mga services, matagal. Ang ating Seventh-day Adventist, di ba? Nag-share nga ako doon na ang ating Seventh-day Adventist talaga ay sanitarium. Tagal na tayo sa health services. Tagal rin tayo. Namumuna tayo nga sa mga ibang mga aspito eh. Enriching people, serving them. Di ba? The enemy, the most dangerous moment in a war when the enemy behaves like you. Missionary din sila. When the enemy talks like you. When the enemy works like you. When the enemy mission like you. Grabe. Parehas na lahat. Siyempre, tanggalin natin yun sa Bible na sabi ni ano dyan sa Isaiah na I will be like the Most High. Tanggalin natin yung sinuwat ni Pablo na si Satanas ngayon ay i-transform as an angel of light. So, ang angel of light siya, liwanag talaga ang kanyang mga galaw at kilos. Maliwanagin ang kanyang mga programa at mga proyekto. Yun lang, 1,000 years Christ reign on planet Earth. Na sa Kristo ay hindi. Doon ang 1,000 years sa langit. Darating na ako, kasi dalhin ko na kayo doon sa taas. Hindi yung, nandyan ako sa 1,000 years. Wala yan. Hindi yan. Yun ang antichrist na teachings. Kaya nga hindi lang nagayon sa Daniel, doon lang yun sa 1 John, 2 John. Sabi pa ni Mel Buckley, isang philosopher, the late Mel Buckley, sabi niya, it is a dangerous second. Isang napakadelikadong segundo when the lamp recognizes the wolf. Sa oras na makilala ng karnero, nakilala niya na ang wolf ay wolf pala yun na nagpakunwari, nagbalat ng sheep's clothing. If it will not get out, kung hindi siya lalabas dyan, if it will not get out or come out from his encroaching, kung hindi siya aalis, kapatid, at hindi siya tatakbo, nagpalayo niyan sa buong lakas niya, came out from his encroaching and enticing trapping, it becomes suicidal. Bigat na. Para palang nag-suicide ang isang anak ng Diyos na matapos masabihan ay talagang grabe kapatid, ano? Wow! Anyway, ano naman ito yung proclamation. Kung tanggapin, okay. Kung hindi tanggapin, ang importante, si Ma'am Nini, na na-offer natin yung story, yung truth ba? Kasi sinabi naman ni Elijah White sinabi naman sa sulat niya na hindi tayo kinondemn dahil tayo nakakamali. But we are condemned in the judgment because we neglect heaven-sent opportunities for learning what is truth. Grabe. Kaya mabigat itong sinabi ni Elijah White. Sinabi talaga niya dito. Dito natin makikita ba yung substantive evidence? Ano pa yan? Evidence beyond reasonable doubt sa korte pa. Material evidence. Anong material evidence? Circumstantial evidence is enough ground to convict a person of a crime he committed. Bakit sinabi ni White? Not 1 in 20 prepared. Yun ang title niya. Christian Service, page 41, paragraph 1. It is a solemn statement that I make to the church. Grabe. Ito ay isang sulimning salita na aking gagawin sa iglesia. That not 1 in 20 whose names are registered upon the church books are prepared to close their earthly history and would be as verily without God and without hope in the world as the common sinner.
Para naano na sila, kapatid. They are professedly serving God, but they are more earnestly serving mammon. Bakit hindi serving Satan? Bakit mammon yan, kapatid? Honest talaga itong quotation na ito. Kasi it must be in line with the dynamics of the end. It must be in line with the 10 Commandments. Ang ganda ng statement. Mammon ang pinag-usapan dito, ha? They are professedly serving God. Talagang makita mo na nagservisyo sa Panginoon. But they are more earnestly serving mammon. Bigat, masakit nga ito. Nang binasa ko ito, di ako nakatulog eh. So pag i-compute mo yan sa mathematical equation, so not 1 in 20, so pakikita mo na 95%, kapatid. Not 1 in 20 prepared. It is a solemn statement that I make, that not 1 in 20 whose names are registered upon the church book are prepared to close their earthly history. Parang ayaw nilang iwanan ang mundo. Are prepared to close their earthly history. Tapusin na natin itong history natin. Kung ano-ano pang plano natin sa mundong ito. Doon na tayo sa langit. Yun ang ibig sabihin ng statement na ito. Parang ayaw pa natin iwanan ang mundo. Are prepared to close their earthly history. Ang bigat nito, kapatid. Napakabigat nito. So dito natin makikita na 95% of Adventists around the world are serving mammon. Sinabi ng Ellen G. White yan. Not 1 in 20. Bakit, kapatid? So dito natin ma-realize sa ating generation, pag sinabing mammon, kapatid, mayroong mga verses sa Bible yan, Matthew 6:24, Luke 16:9, Luke 16:11, Luke 16:13. Dito lang ginamit ang salitang mammon, kapatid. No? Despise the other, you cannot serve God and a mammon. Pagdating mo sa Matthew 6, no man can serve two master. Despise the other. So, ganun ang mga accounting. Now, and I say unto you, make yourself friends of the mammon of unrighteousness, that you fall, that you receive. I therefore ye have been faithful in the unrighteous mammon. So pag sinabing mammon, who will commit to your trust the true riches? True riches? So ang mammon sa dictionary, kapatid, ibig sabihin dito, wealth, regarded as an evil influence or false object of worship. Ibig sabihin yung devotion nila, kaya bakit tinawag silang mammon? Because wealth is higher than anything else. So, ang tanong dito, what preoccupies the minds of the Adventists around the world or the whole world today? Are they simply carried by the current of the world's prosperity movement? Hindi kaya naanod ang mga anak ng Diyos sa movement ng world's prosperity? Saan mababasa sa Bible na ito ang ending ng story of redemption? Daniel 8:25. And by prosperity shall destroy many. So, saan pa ito? Nandyan kayo ito sa 10 Commandments? Of course! Nasa 10 Commandments ito, kapatid. Mababasa natin ito sa 10 Commandments, kapatid. The world's prosperity movement. So, ang tanong siguro natin ngayon, what particular tenets of the 10 Commandments impetuously infringed or overstepped by humanity and the church? Ano kaya ang nasa 10 Commandments na tahimik, na overstep or impetuously, no, na kanilang nalampastangan? Ano kaya ang papel ng globalization? What has globalization brought to the postmodern world and humanity? So naintindihan na natin ngayon itong globalization na we have going to be one, going to solve this problem. So ito nga, when unity there is peace, in peace there is prosperity. So what tenets in the commandments are boldly remiss by the claimants of the law? Saan kaya dito, kapatid? Kasi akala nga nila sa ika-4 na utos ay faithful sila. Paano maging faithful na ito nga mga nag-claim na mga present truth believers sa Mindanao at sa Amerika at dito sa Luzon? Present truth daw sila daw ang present truth. Karamihan sa networkers, karamihan sa kanila, biktima, mga agents or mga promoter ng scams, kapatid. Scams. Bakit may promoter ng scams? Grabe. Isipin mo sa 10 Commandments sa pang-4,
Remember the Sabbath day to keep 6 days thou shalt labor and do all the work. Walang labor yan. Sali sila ka, get rich quick. Grabe. Sa 4th commandment pa yan. Pero maraming binayolate yan. Thou shalt not steal. Kasi ang Ponzi scheme, you steal dyan to pay Paul. You steal dyan to pay Peter. Yun ang meaning ng Ponzi scheme or yung scam na yan, kapatid. Nasa Bible kaya ang scam? Yung Ponzi? Of course. Nasa writings kaya ni Ellen G. White. Sinulat kaya ni Ellen G. White ang mangyari na magkaroon ng pastor o minister na magpasimula ng mga Ponzi scheme o prosperity scheme. Ang gandang tanong yan. Kaya sinabi sa James 2:10, for whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point, he is guilty of all. Masakit ito kaya kailangan talaga forsake, confess and forsake. Sa akin mga kaibigan, yung galing dyan, grabe. Alam mo, Ma'am Nini, meron galing dyan sa stage Grabe. Grabe talaga. Pagdating dito, sayang. Sayang talaga ang milyones na nawala. Milyones. Our greatest asset is our greatest liabilities. Yun ang asset. Kasi we are the people of the law. Ang problema doon, the violators of the law. Kaya nga, mga Hudyo, violators. Mga Jews ba? They become violators. Sino ba ang unang binigyan ng 10 Commandments? Sa pagans pa binigyan doon sa mga violators. Sino yun? Mga Jew, mga Israel doon. Binigay sa kanila. Talagang inukit sa bato ng kamay ng Panginoon. Pero anong engagement nito sa ating generation? Yung 10 Commandments is eternal. Yung 10 Commandments has an implication to the whole story of redemption. Kung ito ang greatest asset natin, we have to stand for it. Kasi pag hindi natin tayuan ito, it will be our greatest liability. So what is the 10 Commandments and the second coming? Na movement. So sa second coming na movement ng Panginoon, sinabi talaga ni Jesus. Kaya sa 10 Commandments, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Anong kaibahan ng telling a lie sa bearing false witness? Sabi, walang kaibahan. Malaking kaibahan. Kasi telling a lie, mga kapatid, telling a lie, you say something which is not true. But bearing false witness, kahit wala kang sinasabi, pero ang galaw at kilos mo ay mas higit, nakahigit pa yan na maintindihan at makikita nila kung tama ba ang iyong mga prinsipyo sa mga kinikilos natin, kapatid. Tama ba yung pinanghawakan na pangalan natin na Seventh-day Adventist o mayroon bang bearings yan? Kaya, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Nasisilipan kaya tayo ng ating mga kaibigan, mga kapitbahay, o nakikita tayo na parehas lang tayo sa kanila, busy sa mga anuman mga bagay sa mundo na to, na hindi na tayo nakikitaan na mayroon tayong pinaghandaan na darating na Panginoon. So that must be specific for us. Engage ba? Wala mang problema tayo sa mga ginagawa natin ngayon kasi hindi naman tayo nagkaroon ng feeding program ng medical missions dahil na sinunod natin ang gobyerno, sinunod natin ang programa ng Katoliko. Hindi wala pa sila, kapatid. Ito na ang ginagawa natin, kapatid. Ito na ang ginagawa natin. Kaya mayroon tayong sanitaryo. Mayroon tayong yung libro dyan na paano magluto tayo pagkain para maging healthy ang tao, kapatid. Pero itong 10 Commandments and it's bearing ngayon. Bakit ang 10? What is the 10th of the 10 Commandments? Ano yung pang-10? Basahin mo ng buo yan, yung the 10th of the 10 Commandments. Thou shalt not covet. Ano yung covetousness, kapatid? Why arrange 1 to 10? Kasi inarrange ito ng Panginoon kasi may value ito sa whole story of redemption at ang dynamics ng movement ng humanity. Kaya nga sinulat binigay sa ulay, sa last engagement niya. And by peace and by prosperity shall destroy. Bakit? Kasi dahil nga sa inherent ng tao na pag hindi mo tanggapin ang grasya ni Kristo, ay talagang ang natural tendency mo, kapatid, is covetousness. Isa panahon ngayon na grabe na ang open information, kung lalo na Facebook na ngayon, pakita ng kotse, pakita ng kung ano nang pinakita. Kaya nagkaroon ng covetousness. Kahit nagkahiwalay ng mga batches nila, kung saan na sila, marinig na, grabe ito, naka-Fortuner,
So, covetousness is the issue, my friend. So, makitaan natin ngayon na pag sinabing hadyar kapatid na thou shall not bear, are we bearing the manifesting lifestyle that prepareth to meet the Savior? Mayroon ba tayong biner na isang manifestation lifestyle that prepareth, na naghanda tayo to meet the Savior? Kasi yun ang meaning ng bear sa dictionary. Behave, conduct, have a feature or characteristic. So ngayong gabi kapatid, makikita natin na ang 10th of the 10 commandments, thou shall not covet. Kaya sinabi niya na you cannot serve two master. You serve God or you serve the mammon. Bakit mammon yun kapatid? Kasi ang mammon talks about wealth. And wealth is the point of covetousness of humanity. Kaya ang tawag niyan sa wealth, prosperity. Kaya inilagay yan ni Kristo as the ending of the story of redemption. Diyan sa river Onay. Huwag kang magugulat kapatid. Kayo lahat na naka-online, kung nabiktima man tayo sa mga scams, may nag-testimony dyan eh. Kung narinig lang daw niya ito, presentation na ito, hindi sana siya nakasali sa kapa. Hindi sana siya nakasali sa kapa kapatid. But napakaraming Adventist na membro niyan kapatid. Pero ilang bisis naming sinigaw. Ilang bisis sinigaw na ito ay hindi sa Panginoon. Huwag kayong sasali. No? Marami kaming sinisira dyan eh. Matagal na naming sinasabi ang ganitong mga movement na darating. Pero dahil nga nahadlangan ito sa mga panahon na yon, na pinagbawal kami makarating doon, kaya na-deceive tuloy sila sa kapa, kapatid. Na-deceive sa kapa. Sipin mo, prosperity, wealth yan. You cannot serve two masters of either you will hate one or you will hate the other. Cannot serve God and a mammon. So dito kapatid, ang 10th of the 10 commandments, thou shalt not covet the neighbor's house and anything. Mayroon pa nga dyan kapatid, yung may yung ash, taka yung describe yan. Buong-buo yan yung number 10 of the 10 commandments. Kasi ang representation dyan, yung sasakyan, di ba? Anong sinakyan ni Jesus Christ? Transportation dyan. So maraming nag-covet sa mga, isang bisis daw. 30 piraso ng mga model na mga luxury car. Sa panahon ng ang kapa na, grabe. Nasa Bible kaya ganitong move? Of course, mayroon tayong special episode yan sa Radical. Panoorin nyo na lang yung kapatid. Yung tungkol sa kapa, kapatid. Tungkol sa kapa. Pero as a church, no, nakikitaan natin ito, yung significant value ng River Onay. At saka ng 10 Commandments. Kapatid. Kasi si Kristo mismo, Christ Himself, delivered the message. Kaya ito ang movement ng ating generation. Kaya nga nasa pang-sampu yan eh. Kasi in the closing na, magpo-close na kapatid. Sunod-sunod yan eh. Di ba? Sunod-sunod yan. Thou shalt not steal. Sunod-sunod talaga yan kapatid. Kasi yung Ponzi scheme, you steal John to pay Peter. Nagdabi na. Kung bigyan ko kayo ng background ng kapatid, ng the story of sa River Onay, no? Makikita natin ito dito sa likod. Tingnan mo ha. Ang time of the end, 1798. Okay? So, ito ang tawag nating time of the end. So, alam natin sa time of the end, yun ang panahon na ng closing. Dito naman nakikita natin, di ba? Ang River Onay is time of the end. Bakit? Kasi dyan lang nababasa sa buong Bible ang salitang etkes. Ang meaning ng etkes, time of the end. Dyan sa river, yun din sinasabi na what shall be, Daniel 8:19, what shall be the last end of the indignation. So dito natin makikita kapatid na ang Ponzi scheme, although hindi pa ito pangalan na Ponzi kasi 1929 lang ang Ponzi, but the Ponzi principle, nag-establish siya 1830 pa kapatid. Hindi pa nga naisinilang si Rizal. Ito kapatid, no? Kikita mo yan, no? 1830.
Ang Ponzi scheme, kapatid, yung 30%, 40%, 60%, mag-invest ka ng ganito, kahit pa kung ano ang lingwahe mo diyan, kung donation ba yan sa hindi, pero you expect in return, speaks in return, kaya outlawed siya, bawal yan sa batas ng mundo, bawal yan. Pero maraming mukha ito. Ang Ponzi scheme has 1,000 faces. Dito sa Pilipinas, maraming lumabas dito kasi ibang mga pangalan ibang mga pangalan. Mayroon sa cellphone lang, yung tinatawag nila ngayon, ang sa cellphone, pag-register ka lang sa cellphone, tapos yan, mag-receive mo na agad. Grabe. Halos lahat ay kumikilos ito, kapatid. Napakalakas na kilos ito. Mamamatay ba itong kapa ngayon? Sa sekreto lang, lalabas naman yung iba. Kasi yung spirit, kapatid, ng kaaway, ay talagang bumabalot na sa last generation. Na critically, ay na-manifest ito ng mga claimants of the law. Claimants ba? Seventh-day Adventist. Kaya nga yung nakamimbro na biktima nito, kapatid, kailangan nyo talaga mag-fasting to cleanse your soul. Kasi ang ano nito, kapatid, napaka-dangerous ito na konsepto. Kasi kahit na wala na ito ngayon, pag darating naman ang isa dyan, you will be tempted and join again. Kasi paulit-ulit na lang ito, kapatid. Isipin mo, 1830 pa, kaya si Ellen G. White, 1870, sumulat na si Ellen G. White. Tandaan natin, kapatid, 1844, ang ating, yung then shall the sanctuary be cleansed. Diba? Sanctuary be cleansed. Hindi pa nga ng 1844, 1830, tinimplahan na ng mundo ang ating generation. Tayo ang time of the end generation. Tinimplahan na agad. Ibig sabihin, kung nagsimula siya bago pang 1844, at ito na ngayon ang 2020, ganun katindi ang issue na ito. Kaya sinulat ni Kristo sa Daniel 8:25, and through His policy, He shall cause catastrophe, and by prosperity shall destroy. Kasi yung theology, yung concept na 1,000 years dito sa planet Earth. So kaya magsikap-sikap talaga sila. Hindi na nila maramdaman na parating ng Panginoon. Time is very short. We are living on a borrowed time. Wala sa kanila yon kasi nandito na maging fortune na ako. Yayaman na ako, magkaroon ako ng maraming pera. Kaya pag ganito na, makatulong ako sa gawain ng Panginoon. Anong tulong sa gawain? Patapos na ang siliyo, kapatid eh. Tapos tulungan mo pa? Kapatid. Kaya bukas ng gabi, Friday, may special episode tayo dito, kapatid. Talagang mabigat ang ating panahon. Napakabigat, kapatid, ang ating generations. By prosperity shall destroy men. Mammon cannot serve. Bakit mammon, kapatid? Kasi ang 10 Commandments, covetousness, ang dapat nating bantayan. Pero sa tulong ng Holy Spirit sa ating mga buhay, kapatid, the ministry of the Holy Spirit by Christ's grace, nandito yung grasya, kapatid. Grace is more powerful to change us. I-submit mo lang, i-confess mo lang, kapatid. I-confess mo talaga, Lord, I confess to you that I am covetous. Saan ka makahanap ng kaluluwa na kahit sa mga, tanungin mo kung sino yung nagkumpisal dyan. Kung mayroon bang nagkumpisal na, Lord, I'm covetous. Pagkahirap. But Lord, I'm a killer. No? I'm an adulterous person, Lord. Forgive me, Lord. Forgive me. Pero palang nag-confess na, Lord, forgive me. I'm covetous. Mahirap, no? Mahirap. Wala pa siguro na, I'm covetous. Kasi split second, pag nakakita ka ngayon, kaya sasakyanan mo ay luma, tapos maya-maya, may isang kapatid na pumunta sa church. Ang kanyang sasakyan ay luma. Tapos na-overtaken siya at na siya ng maganda. Sabi niya, sana ganyan sana ang sasakyan ko para hindi ako malate sa church. Sipin mo, malate para siya kung may sasakyan siya. Bakit yung naglalakad hindi na late? Tapos ikaw na may sasakyan dahil luma, nalilate. Kasi kailangan mo ng bago. Bakit yung may mga bago ay late din? So dito natin makita yung the nature of our heart. So we have to confess and forsake. Kasi ang healing has two important components.
we have to confess and forsake. Sa katawan, may sakit ka, i-confess mo, i-forsake mo rin yung cause ng sakit na yan. So, kaya may sakit tayong covetousness, i-confess mo, forsake din, kapatid. So, to close our study this evening, sinabi talaga na 2 Peter 1:12, wherefore, I will not be neglected to put you always in remembrance of these things. Though you know them, alam nyo na, kasi nakasulat na ito eh, and be established in the present truth. Ano ang present truth ngayon? Kaya nga nandito tayo sa movement ng covet, nandito sa prosperity movement, nandito na tayo sa ganitong engagement na sinasabi ng Biblia. Kaya dito na natin mapaitayo na the Bible is the living Word of God, my beloved friends. Okay? Bago tayo magpanalangin, sa 2 Corinthians 6:16, and what agreement had the temple of God with idols? For you are the temple of the living God. And God had said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and these shall be my people. Napakasarap ito na promise ng Panginoon. Grabe! Napakasarap! No? And what agreement had the temple of God with the idols? For you are the temple of the living God, as God hath said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and these shall be my people. In other words, distinct, peculiar. God with His people and His redemption movement. Dito naman sa kabila, humanity and the enemy of Christ, and then movement. So movement talaga ito, kapatid. Wherefore, come out from among them and be separate. Kasi may calling ang Panginoon. Said the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you, my beloved friends. In Hebrews 2:1 to close, therefore, we ought to give the more earnest heed. Kailangan talaga natin ibigay ang pagkilala. More earnest heed. Pakinggan to the things which we have heard. Nang narinig nyo ito ngayon. I will borrow Hebrews 2:1. Lest at any time we should not let them sleep. Mawala lang ito ngayon, kapatid. For if the word spoken by angels was steadfast, kung ang mga salita na binibigkasan ng mga anghel na isang matibay, and every transgressions and disobey receive a just recompense of reward. How shall we escape? Paano tayo makalayo? How shall we escape if we neglect so great salvation, which at the first began to be spoken by the Lord, and was confirmed unto us by them that heard Him? Kinonfirm ito nang nakarinig sa Kanya, kapatid. Kinonfirm ito ni Peter, James, John, and Andrew dito sa last 4 books of the Bible. Makikita sila kasi yung 4 na sa Mount of Olives. Kinonfirm ito ni Kristo doon sa tao na mayroong knowledge sa social dynamism of political activism. Kay Daniel, in-engage niya doon kay John the Revelator for the second time around, telling him what will transpire. So shall we bow our heads for prayer? Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po'y nagpapasalamat sa mga oras na ipinagkaloob niyo sa amin. And we thank you, Jesus Christ, for interceding in our behalf. That in the remaining moments of your intercessory work, ipinagkaloob niyo pa sa amin this fleeting chance and privilege to understand na aming maintindihan the phase of the war, the movement of the war. Thank you, Lord Jesus Christ, for providing us these all fundamental principles na naging bahagi ng aming buhay ngayon, na naging galaw ng mundo na aming kinabilangan ngayon. And please, Lord Holy Spirit, continually hold us. Panghawakan niyo po kami, Lord Holy Spirit, na kaming lahat na naka-online ngayon, na pinili niyo na maging bahagi upang mapakinggan ang huling instructions na aming maisabuhay, ang aming paghahanda sa pagsalubong sa iyong pagdating sa harapan.
And I pray thou bless all those online viewing this presentation. All, provide them the privilege and open heart. Thank you for healing all our diseases, physically, mentally, and spiritually. Thank you for giving us a continued sustaining grace sa iyong grasya na kami ay makapaghanda sa iyong pagdating. Ito'y aming hiniling at pasasalamatan kasama ang pagpatawad niyo po sa aming mga kasalanan sa pangalan ni Jesucristo naming tagapagligtas. Amen.